Thank you, ma'am. Ito na yung ating Mongolian na noodles. So, try na natin. Namin. Hello mga abyan, nandito ako ngayon sa Esplanade. Pupunta tayo ngayon ng Brewery Gastropub para itry yung kanilang Eat All You Can. So today is Tuesday. Yung food nila is Japanese food. So excited na ako, samahan niyo ako. Tayo ma-start sa ito rice, tapos Japanese fried rice, ito pork tonkatsu, tapos yung sa kabila niya is Japanese breaded chicken wings, chicken teriyaki, at saka fish fillet with sauce and blue cheese. Ito, soft shell crab tempura at saka yakisoba noodles. Ito yung shrimp tempura station. Ayan yung shrimp. Tapos pork yakitori barbecue. Tsaka beef yakitori barbecue. Pork, ito yung beef. Tapos dito yung sushi. Soup. Wasabi. Dito yung siomai, pero wala pang siomai. This one is halo-halo. Ito yung Mongolian station. Mushroom, cabbage, carrots, young corn, ito yung mga vegetable nila. Ayan. Ayan na yung plate natin. So start na tayo, kain tayo mga abyan. Sarap ng pistol eh. Ito yung kanilang Japanese breaded chicken wings. Ayan. Try natin. Namit.
Lamig. Namit ilang ano, chicken wings. Ito yung sushi nila. Ayan, no? Paborito ko pa naman yung crab stick. Kaya ito yung pinili ko. Meron pa ako isa dito. Dalawa yung pinuha ko. Lagyan natin ng kaunting wasabi. Naparami yung wasabi ko, ang anghang. Hindi na ako ng ano. Sobrang anghang ng wasabi. Dami. Kaunti pa lang nakain ko, pero busog na ako. Ewan ko lang kung ano pang kakainin natin doon. Masarap yung fried rice nila. Lang Japanese siomai. Ayan, ito na yung beef and pork yakitori barbecue. So, itry natin. Ito yung beef. Masarap yung timpla. Tapos ito yung ito yung beef. Sige ma'am. Konti-konti lang. ano na serve? Pork? Chicken na ma'am. Chicken. Pwede siya pwede rice? Pwede na ma'am. Ito ang mga rice. Yung pork.
spicy. Chinese noodles. Ano sa nido? Chicken na, sir? Ano beef? Chicken na ako. May spicy. Sir, ano ito? Spicy garlic sauce. Ako dahil na ito. Sige, sir. I-assess ko na, sir. Thank you. Luto na yung Mongolian noodles na. Thank you, sir. Thank you, ma'am. Ito na yung ating Mongolian na noodles. So, try na natin. Namin medyo maanghang konti kasi pinalagyan ko kanina ng spicy sauce. Medyo manamis-namis na maalat combination. Sarap. Salamat. Sarap kasi yung mga vegetable niya crunchy. Itong green ano to? French beans. Ayan, super busog na tayo. So, hindi ko na kayang kumuha pa ng ibang food. Masarap yung food nila dito. So, yung gustong matry yung buffet dito sa Brewery Gastropub. Andito lang sila sa may Pison Avenue, San Rafael, Iloilo City. Malapit lang siya sa District 21 Hotel. Tapos, 5 minutes drive from SM City, Iloilo. Very affordable yung buffet nila at saka masasarap yung pagkain. Sa halagang 349 peso, sulit na sulit. So, tomorrow is Wednesday, Japanese food and Mongolian buffet sila. So, Thursday and Friday, International Unlimited Wood Fire Grill Buffet. Tapos, Saturday and Sunday, Seafood Weekend Buffet. Thank you for watching. See you on my next food trip.